Matapos mabawasan ng Philippine National Police o PNP ang bilang ng security personnel ni Vice President Sara Duterte, pumutok naman ng isyong namumulitika umuno ang ahensya sa kampo ng Vice Presidente. Ito ay matapos magpahayag si BP Sara ng kritisismo kay PNP Chief General Romel Marbil dahil sa naganap na pagbabawas ng personnel kung kaya't nilinaw ng ilang mga kongresista na wala itong bahid ng politika. Ayon kay Manila Representative Ernex Janicio, ang PNP ang may hawak sa detalye ng bilang ng kapulisang destino sa bawat trabahong kanilang ginagampanan. Huwag yung puro politika. konting galaw, isisisi agad. Konting nangyari, lalagyan ng malisya. ay there's there's presumption of regularity na ginagawa ng PNP yung tama. And they're not political institutions. They are for the peace and order of not just politicians, but for the peace and order ng mamamayang Pilipino. Dagdag pa niya, hindi ito pamumulitika dahil sinusuportahan ng kapulisan ang proteksyon na naayon kay BP Sara. Paglilinaw naman ni Deputy Speaker David J.J. Suarez, nagpahayag na ang Presidential Security Command na wala silang kinalaman rito at ang nasabing pagbawas ay base sa recall order ng PNP. Number one, I think the PSG has just issued a statement that uh, um, there should be no concern with regards to the protection of the Vice President. Um, number two, um, I've been following the issue at uh, base naman po sa statements ng PNP, may basis po uh, sila dun sa recall order. And again, the basic premise is um, the protection of the vice president. and And I'm sure the PNP and the PSG will be steadfast in making sure that uh, nothing untoward will happen. So it's nothing more than that. I think you know we're just making a mountain out of a molehill. Tugon naman ni Surigao del Norte Rep. Robert Ace Barber sa isyong ito, nararapat ng matigil ang nakaugaliang pagagwardya ng mga pulis sa politiko dahil aniya ang tungkulin ng mga ito ay magpanatili ng kaligtasan ng pamayanan. Dapat yung ganong kultura mawala yun eh. Diba? Because uh, as uh, the PNP has stated, mas kailangan ang visibility ng pulis dun sa mga area where crimes are prevalent, where crimes are or ika nga eh nangyayari, di ba? ngayon, securing politicians is also one of the task of the Philippine National Police. But in this case, we cannot yung nga, we cannot tag along everybody we want to tag along everywhere we go. Bahagi pa ni Suarez, ang pangyayaring ito ay may posibilidad na alinsunod ito sa reformasyon ng kapulisan, bunsod ng bagong pinunong na ilukluk rito. Let's just um, allow the PNP to, to um, do the necessary uh, reform agendas and, and reorganization. 19 um, Manate that we have a new chief PNP, and I'm sure the task is very heavy on his shoulders to address the issues confronting the Philippine national police. So let's give him a few months and, a, and the opportunity to, to implement his reform program. So siguro bahagi din po ito sa kanyang uh, pinatutupad na reforma para ayusin ang uh, ang ating kapulisan. Jade Buhoy nag-uulat para sa One Media Network.